Nagising ka sa isang upuan at ang tali mahigpit na nakasakal sa iyong mga pulsuhan at sumasakit ang iyong ulo habang lumilinga ka at unti-unti mong naaalala ang lahat ng sakit na iniwan niya sa iyo. Binibilang ang hakbang hanggang wala ka na. Nagbabaka sakaling lilingon ka pa. Hindi na ba mababalik ang mga sandali, mga panahong may lalim pa ang iyong ngiti? Bakit ka nag-iba? Meron na bang iba?